So what's up po mga ka-viral tulad po na pagkasabi ko last week ay ating i-review po itong Musladi T6 na ating in-unbox po last week. Okay? Ibibigay natin ang mga pros pati yung mga cons niya. Okay? Kung meron bang mga cons. At yan po ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. May bagong topic na lang po tayo pag-uusapan. Kung bago pa lang dito at mahilig ka sa misteryo, kung babalagan, science at mga current events, isubscribe mo na yan para lagi kang updated sa mga bagong videos dito sa channel na to. So magandang magandang umaga na po mga ka-viral at welcome po sa Pinoy Viral News At tulad nga ng pagkasabi ko ay ibibigyan ibib natin ng review itong Musladi T6 Inunbox po natin to sa ating nakaraang episode okay? Ito po ang Musladi T6 nga, okay? ang 6 channel mixer na affordable Itatackle po natin ang kanyang mga pros pati yung mga cons Magbibigay tayo ng tatlong pros uh, tatlong pros pati ang tatlong cons niya kung mayroon bang negative dito sa 6 channel mixer na to at umpisa na po natin so mag-uumpisa muna po tayo sa kanyang 3 pros or um, uh, Uh, positive, okay? Positive na features po nitong uh, Musladi T6, okay? Sa number one pros po ng mixer na to ay ang full pack of features. Ibig sabihin, napakarami po ng features niya. So, isa po sa pinakamagandang pros nitong mixer na to ay ang uh, digital signal processor. Ito po, ang DSP niya, okay? Ang DSP niya, mayroon po siyang 16 DSP or digital signal processor. So, kung halimbang bibili po kayo ng mixer na nagkakahalaga lamang ng 3,000, okay, bihira po kayo makakahanap ng mayroon ng DSP o digital signal processor. So example po ay bibili kayo ng mga Behringer ay bira po kayo makakahanap ng merong uh, DSP o digital signal processor. Ito po ay meron na siyang 16 built-in. Ibig sabihin may, may special effects na po siya na 16. Tang number 2 features niya po ay ang 4, okay? Apat po. 4 phantom power na microphone. Okay? Ibig sabihin yung microphone niya po, ito ang apat na inputs niya. Ito ang apat na input niya po ay phantom powered na. Okay? Phantom powered na po ang kanyang uh, four inputs. Yung four inputs microphone niya, ay phantom power, Which is, yung halim, kung halimbawa, bibili po kayo ng ibang brand, okay? Ng mga, mga mumurahing brand, or kahit na Behringer po ang bibili niyo normally, isa o dalawa lang po yung may phantom power, okay? Ito lang. Pero ito po, meron siyang phantom power dito, okay? Na apat po, okay? Lahat po ng ng mic input dito ay phantom powered po siya ibig sabihin pag i-on mo po itong phantom power switch niya lahat po ng apat na to ay naka-power on po siya nasa phantom power okay ibig sabihin phantom powered po siya hindi po siya tulad ng mga ibang mixer na dalawa or isa lang kung halimbawa A4 po ang inyong mixer ang bibili ninyong mixer ito lang yung may phantom power pero kung Behringer dalawa ata okay ito lang yung may phantom power pero ito po ay apat okay apat so napakagandang features po noon at ang ika na best feature niya po ay ang 3-band equalizer okay sa so, nakita niyo po mayroon siyang treble may bass pati may mid range po siya. Hindi po tulad ng mga mamahaling mixer tulad ng Behringer ay dalawa lang, mayroon lang bass pati treble. Okay, dalawa lang. Pero ito po ay may bass, may treble pati mayroon pa siyang mid range okay? May bass, treble, uh, treble pati mid range which is normally yung mga murahang mixer po or kahit na magandang mixer tulad ng Behringer nga ay uh, normally dalawa lang, yung may bass lang siya or bass pati ang treble lang wala ng iba. Pero ito po ay mayroong pang uh, mid-frequency. Okay? Yun po ang isang magandang feature na bira ka po makakahanap sa halagang 3,000 pesos na mixer. At ang third feature na po is, halagang 3,000 pesos ay may Bluetooth na po siya. Okay? Ibig sabihin, pwede mo pong ikonekta ang iyong cellphone. Halimbawa, may background music ka sa iyong cellphone, pwede mo siyang ikonekta dito ng wireless. Okay? Uh, wireless po siya i-connecta. ikonekta mo lang siya ng Bluetooth. Okay, gamit ang yung Bluetooth, pwede mo i-connecta ang yung cellphone dito, okay, gamit lang ang Bluetooth, okay, hindi mo na kailangan na i-connecta pag cellphone lang yung ang gagawin mo, halimbawa, meron kang background music sa sa iyong cellphone at gusto mong gawing uh, background para sa iyong mga kanta, okay So, i-Bluetooth mo lang po yun, okay, i connect mo lang dito yung yung cellphone sa so pamamagitan po ng Bluetooth, okay Kaya ang ating number one pros po dito sa mixer na to ay ang uh, full pack of features nga at ang number 2 pros po nitong 6 uh, channel mixer na to ay ang built-in sound card. Kung may kung hindi bibili ko po kayo ng mga mixer, mamahalin man or hindi, at the uh, price range po ng 3,000 pataas ay bira po kayo makakahanap ng mayroon ng built-in na sound card. So ano nga bang ibig sabihin ng sound card? Basically, ang sound card po ay ang electronic na nagko-convert po ng analog ang analog inputs papuntang digital. Ibig sabihin kung gusto mong mag-record ng analog inputs mo, okay? Analog inputs mo uh, papuntang computer ay kailangan mo po ng sound card. Ito po ay meron na siyang built-in na sound card. Ibig sabihin, uh, hindi hindi na po kayo kailangan bumili ng mga tinatawag na audio interface, okay? Normally po kung halimbawa yung mixer ninyo ay ordinary lang, kailangan nyo pag bumili ng separate na audio interface tulad ng Focusrite. Okay, yung Focusrite po ay isang audio interface na nagko-convert ng analog to digital. So, napakamahal po yun. Okay, Napak napakamahal po ng mga Focusrite or ng mga uh, analog to digital converter o ang tinatawag na audio interface. Ito po ay may built-in na siya. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan bumili ng Focusrite or ng mga Um, audio converter. Kumaga, okay? kasi built-in na yung kanyang sound card. Pwede mo na siyang isaksak diretso sa yung computer at madi-detect na siya ng yung computer as a sound card. Okay? So, yun po ang number 2 pros nito. Itong uh, Mustadi T6. At ang number 3 pros po nitong mixer na to is yung quality nga ng sound, okay? Sa halagang 3,000 po, okay nakakabighani po ang sound niya, okay? Kasi isa po sa pinakamagandang features ng na kailangan na kailangan mo talaga sa isang mixer ay ang noise, okay? Signal to noise ratio, okay? Kung baga, dapat yung noise dito, built-in noise niya ay napakababa talaga na halos hindi mo marinig. Itulad ng Behringer, limbawa, marami po ang naiinggan sa pagbili ng mga Behringer na mixer kasi napakahina po ng kanilang signal to noise ratio. Ibig sabihin, kung wala ka pang ini-input sa kanya, yung volume niya ay normal, wala kang halos marinig. Ibig sabihin, yung noise niya, yung built-in noise niya ay napakababa. So, ito po ay ganun din. Sobrang baba po ang signal-to-noise ratio. Ibig sabihin, halos professional na professional na po ang kanyang kakayahan. Kumbaga, okay? So, yun po ang isa rin sa pros nitong mixer na ito. Ibig sabihin, professional quality na po ang kanyang signal-to-noise ratio. Talagang napakababa na ng kanyang noise, okay? Halos hindi mo na marinig yung noise niya para para din po sa mga Behringer o yung mga ibang mamahaling mixer, okay? So, yun po ang ating number 3 pros. At ngayon po ay pag-usapan naman natin ang kanyang mga cons o ang kanyang mga negative features. Sa so, number 1 cons po or negative features nitong mixer na to ay medyo malaki po siya, okay? Okay. So, nakita nyo po ay medyo lampas ng pansandang kasi so medyo malaki siya kung ikukumpara natin sa A6 or yung sa mga maliliit na Behringer okay yung halimbawa yung Behringer na 302 or yung Behringer na 502 ay medyo maliit po dito okay maliit lang yung halos ganito lang kalaki yung Behringer so mas portable po yun kesa sa dito ito po ay medyo bulky ng konti at may kabigatan siya pero although kung halimbawa malaki naman yung bag na at saka isang feature po nito okay so nakalimutan ko lang po i-mention isang magandang feature din po ito is uh, napaka-portable po nito kung halimbawa may kailangan nakailangan yung i-power to ay pwede po siyang i-power gamit ang power bank lang okay ito lang po ang kailangan niyo okay Uh, kailangan nyo rin ng power bank, pwede mo lang i-power to. Ganun po siya ka-portable. Pero, although, tulad ng pagkasabi ko po, ay medyo bulky siya, okay? Medyo malaki siya. In size, kung ikumpara natin sa mga Behringer na portable mixer tulad ng mga 502, okay, ng mga Cynix 502 or yung Cynix uh, 302, ay mas maliit po dito, okay? Pero, kung halimbawa naman ikukumpara natin yung mga features niya, ay kailangan na kailangan po naman ganitong kalaki kasi unang-una may mga may mid-range po siya, 3-band po yung kanyang equalizer so understandable naman po yun. So yun nga ang isa sa kanyang cons, yung size niya. Okay, medyo malaki nga siya ng konti sa mga Behringer o yung mga mamahaling mixer. At ang number 2 cons po nito or negative features po nitong mixer na to is, kung halimbawa po isasaksak natin siya sa computer, okay? Uh, medyo hindi po siya nag-detect ng stereo. Ibig sabihin, kung halimbawa yung input mo ay mono, ay mono lang po yung output niya. Big sabihin na talaga kung halimbawa microphone pero hindi naman po kailangan na stereo talaga kung halimbawa gagamitin mo lang sa pag YouTube ang inyong mga videos kung halimbawa gagamitin mo lang sa sa mga Facebook uploading yung yung mga videos o yung yung mga audio ay wala naman pong problema yun. Magkakaproblema lang po kayo kung halimbawa kailangan na kailangan mo ng stereo output. Ibig sabihin, ang gusto mo yung output niya ay stereo talaga ay hindi po siya mag-output ng stereo sa Uh, computer. Pwede mo siyang i-output sa as stereo. Uh, left and right po siya kung halimbawa gagamitan mo ng output device tulad ng halimbawa magre-record ka diretso dito. Okay, dito sa kanyang USB. Okay? Uh, pwede po yung ang USB ang USB niya po ay pwede pwede ka mag-record dito diretso, okay? Kumbaga pwede mong i-press yung record, yung play button, mag-record po siya diretso, stereo output po 'yon. mag stereo siya. Or kung halimbawa gagamitin mo yung digital recorder may digital recorder ka sa bahay, pwede kang mag-output dito sa kanyang RCA uh, stereo din po 'yun ibig sabihin separate yung left pati right pero kung halimbawa isasaksak mo siya sa yung computer okay at magre-record ka sa computer ay mono po ang lalabas sa kanya ibig sabihin uh, stereo mono set ibig sabihin yung left pati right na iisa lang kumbaga combine lang siya pero separated lang nang sa uh, sa yung mga software So, yun po ang isa sa kanyang na uh, negative features or sa cons. Pero so far, hindi naman po yung talaga kailangan. Kung halimbawa, tulad ng pagkasabi ko, kung uh, gagamitin mo lang sa pag-YouTube or sa mga Facebook, ang iyong mga audio recording, wala nang problema. At saka, may, kumbaga, mayroon namang uh, method na pwede ka mag-output ng stereo. Yun nga, isa pa magitan ng pag-record sa USB or sa iyong output device. Tulad ng RCA niya, okay, mag-output po siya ng stereo. At ang number 3 cons po or negative features nitong mixer na to is yung yung kanyang interface po ay medyo complicated ng konti, okay? Medyo kumbaga ay napakaraming mga features niya, napakaraming mga bot mga volume ng buttons. Hindi mo po alam masyado kung or hindi mo madaling pag-aralan, hindi mo madaling mapag-aralan yung kanyang mga features. Although kung halimbawa babasahin mo yung manual niya or makikinig sa uh, manonood ka ng mga YouTube videos, ay madali mo namang mapag-aralan kumbaga pero kung halimbawa baguhan ka pa lang sa pagmi-mix or baguhan ka pa lang sa pagsiset ng mixer ay medyo mahirapan ka ng konti okay pero kumbaga ay tulad ng kasabi ko ay madali mo namang niyo matutunan okay so tulad halimbawa nito okay meron po siyang button sa likod kung halimbawa isaksak mo siya sa computer dapat naka-on to or naka-off okay pag naka-on po siya, hindi po siya mag, mag, mag -detect sa computer. So, yun po isang medyo complicated na features ng mixer na ito. Ibig sabihin, medyo napakarami po ng mga features niya na, na halos hindi mo matandaan ka agad. Kung baga sa first time mo, I'm, kung baga, napaka, nakakalito yung kanyang mga buttons, yung mga switches niya ay nakakalito ng konti. Yung mga features niya nakakalito ng konti kung halimbawa baguhan ka pa lang sa pagmi-mix or sa mga mixers, okay? Pero kung tulad ng pagkasabi ko po ay madali naman niyo mapag-aralan, uh, ah, manood ka lang ng mga video sa YouTube, okay? At 'yun po ang pros and cons nitong mixer na 'to or ang kanyang comprehensive review. Okay, kung halimbawa gusto niyo bumili rin ng ng 6 channel mixer tulad ng Mustard DT6i, kung para sa akin po, okay, napakasulit na po ang 3,000 sa mixer na to. Yung mga iba po ang na gumagawa ng home recording, ang binibili po nila yung maliliit, okay, yung maliliit na, na interface na 1.5, 1.6 ay hindi ko po recommended yung kasi unang-una yung power po nun, okay, yung power niya ay napakababa, pati yung phantom power niya ay isa lang po, okay, isa lang. So, kung may, hindi po sulit yung pera, kung limba 1,005, 6 na, bibilhin nyo ay bumili na lang kayo ng A4. Mas maganda pa yun kasi ang A4 ay mas malakas yung power na kung, kung, ikukumpara mo po dun sa mga maliliit na, kay maliliit na mixer na para sa cellphone. Okay, hindi po yun recommended kasi kumbaga ay yung, yung power niya nga ay napakahina. Okay? Ibig sabihin kung halimbawa ipapower on mo, ibu-volume mo siya ay uh, kumbaga yung kanyang electronics ay kumbaga mag house na. Okay? Kumbaga kinakapos na siya ng power. So maganda po yung mga ganito, yung mga malalaki na siya, yung mga phantom power niya ay talagang powerful po okay ibig sabihin malakas na yung kanya mga power pati yung mga amplifier niya ay malakas na so walang pr walang problema po kung halimbawa kahit na gagamit ka ng dalawang mic tatlong mic or kahit na gagamit ka ng mga instrument ay wala pong problema pero yung mga maliliit na mixer po okay na nagkakalaga ng mga 1.5 1.6 ay kung halimbawa marami ng instrument ang gagamit ang pinapagana mo ay kumagahihina na po ang kanyang power Kumbaga doon na siya mag, mag na siya produce ng mga iba't ibang noise, okay? So, yun po ang ating review dito sa Musladi T6, okay? So, hanggang sa muli po at thanks for watching.